Sige pa, Osvaldo. Paligayahin mo ako. Osvaldo, mahal kita. Mahal na mahal kita. Cassandra, hindi mo alam kung gaano mo ako binabaliw. Bawat alik mo, bawat yakap mo, para akong nawawala sa sarili. Ako rin, Osvaldo. Mas baliw na baliw ako sa'yo. Kaya nga kahit dinadala ko ang pangalan natin, umayag ako na makipagtalik sa'yo. Ano? Buntis ka? Oo, Osvaldo. Magkakaanak na tayo. Hindi pwede mangyari yan. Anong hindi pwede? Hindi ka ba masaya? Hindi ka ba natutuwa na magiging ama ka na? Bakit kanya na reaksyon mo, Osvaldo? Wala sa usapan natin na magkakaroon tayo ng anak. Alam mo hanggang sa kama lang ang relasyon natin. Dahil may asawa na ako, Cassandra. Cassandra, bakit hindi ka nag-iingat? Pero, anak natin to, Osvaldo. Dugot laman mo to. Kailangan mo kong panagutan. Pananagutan? Hindi kita maaaring panagutan. May asawa ako. Ayoko masira ang pamilya ko dahil sa pagkakamaling to. Pagkakamali? Sa tingin mo ay pagkakamali itong ginawa natin? Hindi kasama sa usapan na magkakaroon tayo ng anak. Pasensya na. Pero hindi ko pananagutan ang dinadala mo. Kung gusto mo ipalaglag mo yan. Ano? Maati mong ipalaglag ang anak natin? Hindi ko akalain na ganyan ka kawalang puso. Isa kang walang kwentang lalaki. Ginamit mo lang ako. At nagpagamit ka naman, hindi ba? Hindi lang ikaw ang babae. Maraming mas maganda at mas magaling sa'yo sa kama. Kaya marami akong pwedeng ipalit sa'yo. Nawala na ako ng gana. Simula ngayon, tapos na tayo. Bahala ka na sa buhay mo. Kung gusto mong buhayin ng bata, gawin mo. Pero wag mo akong idadamay. Hindi ko yung pananagutan. Diyan ka na. Sandali, Osvaldo. Bumalik ka. Huwag mo akong iiwan. Kailangan kita. Kailangan ka ng anak natin. Osvaldo, bumalik ka sa akin. Hindi ako papayag na ganito na lang. Pagbabayaran mo ang pagtalikod mo sa anak natin, Osvaldo. Tandaan mo to. Pagbabayaran mo ang ginawa mo. Pagbabayaran mo. Magandang araw, Miss Ligaya, at sa lahat ng bumubuo ng Aswang Confessions. Itago niyo na lamang ako sa pangalang Joanna. May isang bagay akong gustong aminin, Miss Ligaya. Hindi sa pagmamayabang, pero nagmula ako sa pamilyang kilala sa taglay na kagandahan ng lahi. Mula pa sa aming mga ninuno, taglay na ng aming angka ng mapuputing balat at magagandang mata. Madalas sabihin ng iba na mukha kaming banyaga, lalo na ang mga kalalakihan sa amin, na para bang hindi daw talaga kami taga rito sa Pilipinas. Ngunit ang hindi alam ng karamihan, may mabigat na sumpang kaakibat ang pagiging lalaki sa aming pamilya. Ito ang nais kong isalaysay sa inyo ngayon. Oh, nandiyan na pala si Joanna, ate. Nandito na ang pamangkin mo. Ay teka, bakit parang nangangayayat yata ang pamangkin ko ah? Mukhang hindi kumakain sa Maynila. Nanay? Nay? Tia? Mabuti naman at naisip mong magbakasyon ngayong taon dito. 2 taon ka na rin hindi nakakauwi dito sa isla. Pasensya na po. Naging busy po ako sa trabaho kaya ngayon lang po ako nakauwi ulit rito sa atin. Pero susulitin po natin ang mga araw na nandito ako. Promise po yan. Nako Joanna, iha. Bakit ba ang payat-payat mo? Noong dinalaw ka namin ng nanay mo sa Maynila, hindi ganyan ang katawan mo. Ang laki ng braso mo at medyo bilugan pa ang pisngi mo. Ngayon parang hinigop na ng hangin ang laman mo. Ano nangyari sa'yo, iha? May sakit ka ba? Oo nga anak. Bakit biglang nahulog ang katawan mo? Baka mamaya nagdodroga ka na ha. Ang OA niyo naman po. Wala po akong sakit at lalong hindi naman po ako nag-a-addict. Nagda-diet po ako kaya patay ako ngayon.
Noong last check-up ko nga po sa doktor, ang sabi, obese na daw ako. Kaya naisip kong mag-diet at mag-exercise. Gusto ko rin naman pong alagaan ang kalusugan ko, kaya kahit mahirap, initiis ko ang pagda-diet at halos araw-araw akong nasa gym. At ito nga po ang resulta. Di ba? Ang payat ko na. Abay, yun naman pala. Akala namin nagkasakit ka na, pero huwag ka namang sosobra, iha, ha? Baka mamaya ay butot balat ka na lang. Hindi naman masama yung ginagawa mo, anak. Basta wag mo lang pababayaan ang sarili mo. O siya, halika na sa bahay at kanina ka pa inaantay ng kuya at ng tiyo mo. Kamusta na nga po pala si kuya? Bihira ko na po siyang makausap sa telegrama. Abala kasi ang kuya mo sa pagpapatuloy ng gawain noon ng tatay ninyo. Kaya pagpasensyahan mo na kung hindi siya nakakapagpadala ng telegrama sa'yo. Ano po? Talaga pong itinuloy niya ang pagiging albularyo? Sino pa ba ang magmamana ng pagiging albularyo ng tatay ninyo? Kundi ang kuya mo. Ewan ko ba sa kuya mo? Sinabihan ko na siya na hindi naman siya obligado na ipagpatuloy ang gawain o ng tatay nyo. Pero siya ang mapilit. Sabi niya, gusto raw niyang makatulong sa mga tao gamit ang mga kakayahang itinuro sa kanya ng tatay mo. Mga kakayahang minana pa raw nila mula sa lolo mo at sa mga ninuno nila. Hindi ko naman po masisisi si kuya. Noon pa man po interesado na siya sa mga ginagawa noon ni tatay. Madalas nga niya pong pinapanood si tatay kapag nanggagamot. Sa tingin ko, tinadhana rin talaga siya na magpatuloy ng pagiging albularyo ni tatay. At saka po, Hindi ko na malayang may nakabunggo pala ako habang naglalakad. Ay, pasensya na. Hindi ko sinasadya. nako, ako nga ang dapat humingi ng pasensya. Hindi kasi kita nakita. Hindi. Ako talaga yung may kasalanan. Hindi ako tumitingin sa dinaraanan ko eh. Panay ang tingin ko sa paligid. Bagong salta lang kasi ako rito sa isla. Galing pa ako sa Maynila kaya eto, naninibago pa ako. Dayo ka lang pala rito, iha. Pareho pala kayo ng anak ko. Galing din siya sa Maynila. Talaga? Taga Maynila ka? Saan ka banda doon? Ako naman, nagkatrabaho ako sa City Hall. Ngayon nga lang ulit ako nakauwi rito sa isla. Ibig sabihin, taga rito ka talaga. Ako naman, lumaki ako sa Sampaloc. Nandito ako ngayon kasi inirekomenda ng kaibigan ko ang lugar na to. Sabi niya, maganda raw dito para sa mga bakasyonistang katulad ko. Abay, talagang maganda rito sa atin. Siguradong sulit ang pagbabakasyon mo rito, iha. Tama si Tia. Maganda talaga rito sa isla. At mura pa ang mga paupahang matutuluyan. Ay, nga pala. Ako si Joanna. Kasama ko rito si nanay at ang tiyahin ko. Ikinagagal ako kayong makilala. Ako si Lucrecia. Ikinagagala ka rin naming makilala, Lucrecia. O sige, mauna na muna kami. Baka hinihintay na kami sa bahay. Sige, mauuna na rin ako. Ilang minuto, nakarating na kami sa bahay. Agad kaming sinalubong ni kuya at ng aking tiyuhin. Maligayang pagbabalik, Joanna. Ang tagal mo na rin nawala at hindi nakauwi dito sa atin, ha? Natutuwa akong muling makita ka, Kuya Amir. Mukhang mas gumapo ka pa at lumaki ang katawan mo ah. Nag-gym ka rin ba? Nako, bulera ka pa rin hanggang ngayon, Joanna. Pero salamat. Medyo nag-i-ehersisyo lang paminsan-minsan. Alam mo na, kailangan para sa kalusugan. Ikaw, ang laki ng pinayat mo. Siyempre, tulad mo, kailangan din nating maalaga sa katawan, no? Medyo bumigat na nga ang timbang ko noon, kaya kailangan ko na talagang magbawas. Aba, Joanna, ikaw pala yan. Ang laki na ng pinayat mo. Alam mo dati, taba-ching-ching ka eh. Ngayon ay balingkirita na ang katawan mo. Tiyo Nicolas, kumusta na po? Tulad ni Kuya Amir, mas lalo po kayong gumapo. Kaya naman ikaw ang pinaka-paborito kong pamangkin. Nagsasabi ka ng totoo. Siya, tama na muna yan at kakain na tayo. Pagod ka sa biyahe anak, kaya nagluto ako ng mga paborito mo. Ay wow!
Talagang pinaghandaan niyo ang pag-uwi ko, ha? Halos lahat ng nakahain sa mesa paborito kong ulam. Ay, syempre naman, Iha. Gusto ng nanay mo na masaya ka at komportable ka habang nandito ka sa isla. Kaya siguro pagbalik mo sa Maynila, mananaba ka na naman. Kahit tumaba ulit ang anak ko, ang importante maganda pa rin siya. May magandang lahi nga. Pero may kung ano namang sumpa. Miss Ligaya, hindi kami nakapagsalita sa sinabi ni Tia Esme. Tama naman siya na may sumpa ang pagiging miyembro ng aming pamilya, lalo na sa mga lalaking bahagi ng angkan ng yumao kong ama. Totoo ang sumpa sa pamilya natin, lalo na sa panig ng pamilya ng tatay mo. Ang mga lalaking miyembro ay isa-isang namatay sa mga karumal-dumal na paraan. Hanggang ngayon, hindi pa rin manguya ng isip ko kung bakit nangyayari yun sa atin. Kaya hindi maalis ang takot ko na baka mangyari yun sa Kuya Amir mo. Diyos ko, sana'y huwag naman. Nanay, walang masamang mangyayari sa akin. At isa pa, kaya nga sinusundan ko ang yapak ni tatay at ni lolo na maging albularyo upang makahanap ako ng solusyon sa sumpang yan. Huwag kayong mag-alala. Malalaman ko rin kung paano mapuputol ang sumpa ng ating pamilya. Kahit ako, hindi ako nababahala dyan sa sumpa na yan. E di sana matagal na rin akong namatay. Pero hanggang ngayon buhay pa rin ako. Malakas at pwede pa akong makabuntis. Hindi ka talaga madadamay sa sumpa, Kuya Nicolas. Dahil hindi ka naman parte ng pamilya ng tatay nila. Ang sumpa dumadaloy lang sa mga lalaking miyembro ng pamilya nila. Kaya hindi ka talaga kasali. Pasalamat ka nga dahil kung kasama ka pa sa sumpa, matagal ka nang nakabaon sa lupa. Ay nako kuya, maswerte ka at hindi ka kabilang sa pamilya ng asawa ko. Ay kung hindi, ay tama itong si Ate Esme. Wala ka na sana sa mundong to. Pero ang ikinatatakot ko ay itong panganay kong si Amir. Hindi ko talaga kakayanin kapag ikaw ang nawala. Nay, huwag mo masyadong isipin ang tungkol sa sumpa na yan. Hanggat hindi ito nangyayari, wala kang dapat ikabahala. Hindi kayang tibagay ng kahit anong sumpa ang aking pananampalataya. Paano po ba nagsimula ang sumpa na yan sa pamilya natin? Ay naku anak, mahabang kwento. Ang mabuti pa, wag na muna nating pag-usapan baka mausog pa. Baka mamaya saka iisip natin. Lalo lang tayong hilahin ng malas. Kumain na kayo ng kumain. May hinanda pa akong panghimagas dyan. Sa pag-uwi ko sa probinsya, nakita ko kung paano nanggagamot si Kuya Amir. At masasabi kong minana nga niya ang galing ni na tatay at lolo. Isa siyang mahusay na albularyo. Napapagaling niya ang mga may sakit gamit lamang ang mga halamang gamot, dasal at mga ritual na minana pa namin sa aming mga ninuno. Mula sa simpleng lagnat hanggang sa mga karamdamang hindi kayang ipaliwanag ng siyensya tulad ng barang at kulam. Grabe ang mga ginagawa ni Kuya. Mabuti at hindi ako pinamanahan ng ganyang kakayahan dahil hindi ko yan tatanggapin. Hindi naman talaga sa'yo yan ibibigay ng tatay mo. Kahit pa ikaw lang ang naging anak namin. Ayaw niyang ipasa sa anak niyang babae ang mabigat na responsibilidad ng pagiging albularyo. Hindi dahil sa tingin niya ay mahina ka, kundi dahil gusto niyang mabuhay ka ng normal. Malayo sa panganib at sa mga lihim na kasabay ng kakayahang yan. Alam niyang hindi madali ang landas ng isang albularyo, kaya pinagkatiwala niya ito sa kuya mo na buong buo ang loob at paniniwala sa tungkuling iniwan sa kanya. Kayang-kaya naman po ni Kuya yan eh. At saka, teka, parang kilala ko yung babaeng nasa labas. Nasaan? Aba, oo nga no. Yung babaeng nakilala natin nung isang araw. Yung nakabungguan mo anak. Ano nga ba ulit yung pangalan niya? Lucrecia! Lucrecia ang sinabi niyang pangalan. Mukhang naligaw nga siya rito sa lugar natin. Halika Nay, tawagin na natin siya.
Hindi namin inaasahan na muli naming makikita ang babaeng bagong salta sa isla. Lumabas kami ng bahay ni nanay at agad siyang nilapitan. Lucrecia! Lucrecia! Ikaw yung nakilala ko nung isang araw, di ba? Yung doon sa may pampang? Ako nga yun, si Joanna. Natatandaan mo ko? Ako yung nakabungguan mo. Ay, oo, ikaw yun. Natatandaan na kita. Oh, kumusta? Nagkita ulit tayo. Oo nga eh. Ayun pala yung bahay namin, oh. Kaya nilapitan ka namin para makilala ka pa namin. Bakit ka pala nandito? Nakahanap ka naman ba ng matutuluyan? Oo. Nakahanap na ako malapit sa may pampang. Marami palang matutuluyan doon at saka mura pa. Kung tinatanong mo kung bakit ako napunta rito, hindi ko rin alam. Basta naglalakad-lakad lang ako tapos nakarating na ako rito. Ano nga bang lugar to? Nandito ka sa baryo namin. Dito kami nakatira, iha. Tingnan mo nga naman. Sino bang mag-aakala na makakarating ako dito sa lugar ninyo? Mukhang pinagtatagpo tayo ah. Sa tingin ko nga, alam mo, magaan ang loob ko sa'yo, iha. Kahit ngayon lang tayo nagkakilala. Halika sa loob at ipapakilala kita sa isa ko pang anak at sa tiyuhin ko. Naku, talaga po. Nakakahiya naman. Hindi niyo pa po ako lubusang kilala pero patutuloyin niyo na ako dito sa bahay ninyo. Huwag ka nang mahiya. Sa palagay ko, hindi ka naman masamang tao. Kaya ayos lang sa amin yun. Oo nga, iha. Wala kang dapat ikahiya. Halika at para makapagmeryenda ka. Sige na nga po. Nakakahiya naman na tumanggi pa. Isinama namin si Lucrecia sa loob ng bahay. Napansin kong nanlaki ang mga mata ni Tio Nicolas nang makita siya. May bisita pala tayo eh. Teka, sino ang magandang dalaga na yan? Tiyo, may ipapakilala po kami sa inyo. Siya po si Lucrecia. Nakilala namin siya ni nanay sa may pampang noong araw na dumating ako. Talaga? Bakit hindi nyo man lang naikwento sa amin na may nakilala pala kayong magandang dalaga? Kuya, nawala nga sa isip namin. Naalala nga lang namin itong si Joanna na makita namin siya sa labas. Magandang araw po. Lolo? Oh, lolo? Sinong lolo? Alam mo, kahit matanda na ako, hindi ako matatawag na lolo. Tito. Tito na lang ang itawag mo sa akin, iya. Pero teka, nakita na ba tayo? Para kasing pamilyar ang mukha mo sa akin eh. Imposible yan, kuya. Paano mo makikita si Lucrecia? Taga Maynila siya. Kaya nga, Tiyo. Ngayon lang siya nagpunta rito sa isla. Kaya malabo yung sinasabi mo. Pasensya na po pero ngayon ko lang po kayo nakilala. Hindi eh. Parang nakita na kita. Hindi ko lang maalala kung saan o kailan. Baka naman kamukha ko lang po yung tinutukoy ninyo. Ngayon lang po ako nakarating dito sa isla kaya imposible na nagkita na tayo. Baka naman ibang babae ang tinutukoy mo, kuya. Ayan ka na naman. Dahil sa pagiging babaero mo o sino-sino na lang ang babaeng naaalala mo. Ay nako, tanda-tanda mo na. Mahilig ka pa rin. Pagpasensyahan mo na siya, iha. Huwag mo na lang pansinin ang matandang yan. At halika, sandali. Ipapakilala kita sa panganay ko. Napangiti na lamang si Lucrecia sa sinabi ni nanay, habang si Tio Nicolas ay napakamot na lamang sa ulo. Sunod na ipinakilala ni nanay si Lucrecia kay Kuya Amir. Amir, anak. Maaari ba kitang maistorbo saglit? Kayo pala, Nay. Ayos lang po. Wala pa naman po nagpapagamot sa akin. Bakit po? Pasensya ka na, kuya. May ipapakilala pala kami sa inyo ni nanay. Nang lingunin kami ni Kuya Amir, napakura pa siya nang makita ang babaeng kasama namin. May kasama pala kayo. Kuya, siya si Lucrecia.
Lucrecia, ito naman si Kuya Amir. Hello, ako si Lucrecia. Ah, ikaw pala ang panganay na kapatid ni Joanna. Hindi namin agad sa'yo nasabi ni nanay na may nakilala kami sa may Pampang nang dumating ako rito sa isla. Ang nakakatawa pa nga nagkabanggaan pa kami ni Lucrecia. Tapos ayun, hanggang sa nagkakwentuhan na kami. Nakilala namin siya sa may Pampang anak. Turista raw siya rito. At ngayon lang daw siya nakarating sa isla. Nakita namin siya kanina sa labas. Kaya niyaya namin siya pumasok dito sa bahay. Ikinagagalak na makilala, Lucrecia. Bagong salta ka lang dito? Nandito po ako para magbakasyon. Galing ako sa Maynila at wala akong kakilala rito. Kaya mabuti na lang at nakilala ko ang kapatid mo at ang nanay ninyo. Kung hindi, baka maburyong na ako rito. Mabuti na nga lang at nakilala mo ang nanay at ang kapatid ko. Magaling makasama ang mga yan. Kaya sigurado akong hindi ka malulungkot dito. Baka nga bandang huli Ayaw mo nang umalis sa isla Aba, talagang hindi ako malulungkot dito. Lalo lang nakilala ko ang pamilya ninyo. Grabe, ibang klase kayo. Lahat kayo ay may magagandang lahi. Hindi ka nagkakamali, iha. Biniyayaan talaga ng magandang lahi ang aming pamilya. Ang totoo, ang lahi ng aking yumahong asawa ang may magandang lahi. Kaya naman ng aking mga anak. Ah, talaga po? Ah, kaya naman pala napakaganda nitong si Joanna at napakagwapo naman ng inyong panganay. Napakaganda rin naman kasi ng nanay namin kaya hindi mo pwedeng sabihin sa tatay lang kami nagmana. Oo nga, hindi lang naman kami nagmana kay tatay. Nagmana rin kami kay nanay. Kung may magandang lahi, ibig sabihin ba may lahi rin ng manloloko at nangiiwan ng babae ang sa father's side ninyo? Sa sinabi ni Lucrecia ay tila naubos si nanay. Ilang minuto siyang hindi nakapagsalita. May nasabi po ba akong masama? Wala naman, iha. May naalala lang ako. Siya, maiwan ko na muna kayo at maghahanda lang ako ng merienda. Kayo na munang bahala sa kanya, ha? Lucrecia, huwag kang mahiya. Ituring mo na parang sa'yo rin itong bahay. Sige po, pero wala po akong ibang ibig sabihin sa sinabi ko kanina. Nasabi ko lang po yun dahil marami po akong kilalang mga gwapo. Yung nasa kanila ng lahat ng katangian ng pagiging magandang lalaki, pero nagagawa pa rin nilang manloko at mang-iwan ng babae. Tulad ng tatay ko at ni kuya, hindi sila kagaya ng mga lalaking sinasabi mo. Ang tatay namin kahit kailan hindi pinabayaan ng nanay. At si kuya naman kahit tahimik yan, marunong yan magpahalaga at hindi nananakit ng damdamin ng babae. Kung tutuusin, bihira na nga lang yung mga ganyang kagaya nila. Wow, talaga? Mabuti pa pala kayo. Maganda yan. Talagang bihira ang mga katulad na lalaki ni kuya. Lalo na't isa siyang magaling na albularyo. Ha? Albularyo ka, Amir? Oo. Ipinagpatuloy ko ang gawain na iniwan sa akin ng yumao naming tatay at lolo. Nakakatuwa naman. Hindi ka lang gwapo, nakaka-excite ka. Ang ibig ko sabihin, nakakatuwang makilala ang kagaya mo. Yung may lalim, at saka hindi lang puro forma. Yung may malasakit ka pa sa kapwa. Ngayon lang ako nakakilala ng napakabatang albularyo. Ay nako, tita. Pasensya na po. Sige po. Mukhang may aasikasuhin pa kayo. Kasama ko naman po si Joanna. At si Mr. Guapo. Gawin niyo na po muna ang kailangan niyo gawin. Kami na po ni Joanna ang bahala sa kanya. Sarapan niyo po ang merienda, Nay, ha? Kahit isang araw pa lang, mabilis nang nagkasundo sina Kuya Amir at Lucrecia. Habang nasa bahay siya, panay ang kwentuhan nila ng kung ano-ano. Parang lumalabas na mas nauna pa silang magkakilala kesa akin. Hindi ko rin masisisi si Kuya. Maganda naman talaga si Lucrecia. May taglay na kutis Filipina. Bagay silang dalawa. Kung paano siya tumawa sa mga biro ni Kuya, kung paano siya tumingin habang nagkukwento ito. Parang may kung anong nag-uugnay sa kanila. Hanggang sa nagpaalam na si Lucrecia na babalik na siya sa tinutuluyan niya. Aalis na po ako. Paano?
Dadalaw na lang ulit ako bukas. Sige, ingat ka Lucrecia. Salamat, Amir. Joanna, salamat din ha. At kina tita. Paalam. Paalam din. Nakita ko pang nasa lubong ni Lucrecia si Tia Esme. Nakararating lang mula sa palengke at papasok na sa bahay. Nagtinginan pa nga ang dalawa bago tuluyang pumasok si Tia Esme. Di ba siya yung babaeng nakabungguan mo, Joanna? Bakit nandito siya? Naku, Tia. Nakita po namin siya ni nanay kanina sa labas ng bahay. Naglalakad-lakad kaya tinawag namin at pinatuloy dito sa loob. Mabait na bata si Lucrecia. Alam mo, kahit ngayon ko lang siya nakilala, ang gaan ng loob ko sa kanya. Pati nga si Amir mukhang nakuha niya ang loob. Panay ang kwentuhan nila kanina at nagtatawanan pa. Sinabi mo pa, Nay. Kulang na lang langgami ng dalawa na para bang close na sa isa't isa. Ngayon nga lang sila nagkita. Hindi kasi siya nauubusan ng kwento. Masarap siyang kausap at mukhang mabait din. Pero hindi pa natin siya lubusan ng kilala. Bakit nyo agad pinapasok ng bahay? Baka mamaya nagpapanggap lang siyang mabait pero masama naman pala talaga ang intensyon. Tama si Esme. Hindi nyo pa siya lubos na kilala. At saka, hindi talaga ako maaaring magkamali. Nakita ko na ang babaeng yun. Hindi ko lang matandaan kung saan. Hindi naman siguro Ate Esme. Magilaw nga siyang kausap at magaan ang loob ko sa kanya. Wala naman ako nakitang masama sa kilos o pananalita niya. Oo nga po, Tia. Mabait si Lucrecia. Hindi siya mukhang may masamang intensyon. Baka naman masyado lang kayong nag-aalala. Sana nga. Pero hindi ko talaga maalis sa isipan ko na nakita ko na siya noon. At saka may kakaibang presensya ang babaeng yun na hindi ko mawari kung ano. Tiyo, baka naman kamukha lang siya ng taong nakilala niyo noon. Minsan kapag may kahawig ang isang tao, parang napagbabaliktad natin yung pakiramdam na hindi tama. Kahit wala naman talaga. Hindi rin naman imposible yan, Amir. Pero kilala ko si Kuya Nicolas. Hindi siya basta-basta nakakaramdam ng ganyan. Kung may kutob siya, madalas may basehan. Sana nga mali ako. Kahit kailan hindi pumalya ang kutob ko. Nung uli akong nakaramdam ng ganito, may hindi magandang nangyari. Tiyo, ano pong ibig niyong sabihin? Ang huling pagkakataon na nagsalita ng ganyan ng tiyo ninyo ay noong bago mamatay ang tatay ninyo. At ngayon, muling bumabalik ang pakiramdam na yon. Kayong dalawa talaga, kung ano-ano na lang ang negatibong iniisip nyo. Ano naman ang kinalaman ni Lucrecia sa pagkamatay ng asawa ko? Ilang taon na rin ang lumipas mula na mawala si Romeo. At natanggap ko na ang nangyari. Masakit man sa simula dahil nawalan ako ng asawa, pero kailan may hindi ko sinisi ang kahit na sino. Baka pwedeng bigyan natin ng pagkakataon yung tao. Hindi naman porket hindi natin kilala, may hindi na magandang gagawin, di ba? Ayos lang na maging maingat tayo, pero huwag naman natin siyang husgahan agad. Basta ako, pinaalalahanan ko lang kayo. Hindi talaga maganda ang pakiramdam ko sa babaeng yan. Kahit iginiit ni Tio Nicolas ang kanyang kutob tungkol sa bago naming kakilala, hindi pa rin namin siya pinaniwalaan, Miss Ligaya. Ang labo kasi ng sinasabi niya na nakita na raw niya si Lucrecia noon pa man. Paano mangyayari yun? Ganong ngayon pa lamang namin siya nakita at nakilala. Wala namang pagkakataong nagtagpo ang kanilang mga landas. Si Tio Nicolas ay minsan hindi pa nakarating sa Maynila. Samantalang si Lucrecia ay ngayon lamang nakarating sa aming probinsya. Kaya paano niya masasabi na nakita na niya ito noon? Nung gabing yun, hindi ako dinadalaw ng antok. Patuloy kong iniisip si Lucrecia. Habang nakahiga, nakaramdam ako ng tawag ng kalikasan. Kaya napilitan akong lumabas ng kwarto upang magpunta sa banyo. Sa aking pagdaan sa kusina, hindi ko maiwasang mapatingin sa bintana. At doon, may nasilayan akong figura ng isang tao na nakatayo sa tabi ng puno ng kainito sa labas. Bigla akong kinilabutan. Dahil sa sobrang takot, bigla akong napatigil at umurong ang ihi ko. Nagmamadali akong bumalik sa aking kwarto. Agad na inilak ang pinto at mabilis na humiga sa kama. Maya-maya,
ay nakarinig ako ng mga yabag ng mga paa sa labas ng kwarto, Miss Ligaya. Di ko alam kung dahil ba sa kuryosidad, kaya nagawa kong bumangon sa higaan at dahan-dahang binuksan ang pinto ng kwarto ko. Sa isip ko, bahala na. Sisigaw na lang ako para marinig ako ng mga kasama ko sa bahay. Nang buksan ko ang pinto ay nagpalingalinga ako at nanlaki ang mga mata ko nang makita na may itim na usok na papunta sa direksyon ng kwarto ni Kuya Amir. Papasok na sana ang itim na usok sa kwarto ni Kuya nang may biglang nagbukas ng ilaw. Oh, gising ka pa. Ano at parang nakatulala ka na dyan. Joanna, Nay! Nay! bakit anak? Anong problema? Nay! May nakita po akong itim na usok. Itim na usok? Nasan? Doon po, sa may tapat ng kwarto ni Kuya Amir. Ayun o! Biglang nawala. Ituturo ko sana kay nanay ang itim na usok, ngunit wala na ito. Nasaan ang usok? Wala naman. At saka, paano magkakaroon ng itim na usok dito? Baka namamalikmata ka lang. Imposible po yun. Nakikitang-kita ko po talaga yung usok na itim na yun. Pero bago po yun, lumabas po ako ng kwarto para magpunta ng banyo. Habang naglalakad po ako, nakita po ko na parang taong nakatayo sa labas ng bintana sa may kusina. Natakot po ako. Kaya bumalik po ako rito sa kwarto pagkatapos po. Nakarinig na lang po ko ng mga yabag. Nang buksan ko ang pinto, doon ko na nakita ang itim na usok. Nasa tapat mismo ng kwarto ni Kuya. Napakunot ang noo ni nanay. Tila hirap siyang paniwalaan ang sinabi ko. Ano? Teka. Sino naman yung nakita mo? Ano bang nangyayari sa yung bata ka? Pumasok ka na nga sa kwarto mo at ipagtitimpla kita ng gatas para makatulog ka. Para makalimutan mo kung ano man yung guni-guni na yan na bumabagabag sa'yo. Wala na akong nagawa kundi ang inumin ng gatas na iniabot ni nanay. Agad din akong nakatulog matapos yun. Kinaumagahan, ikinuwento ko kay Kuya Amir ang lahat ng nakita ko noong nagdaang gabi. Ano? Itim na usok sa labas ng kwarto ko? Oo, Kuya. Itim at makapal na usok. Hindi ko alam kung saan ang galing yun. Totoo ba ang sinasabi mo, Iha? Usok. Iya, hindi po ako maaaring magkamali. Usok yun. Kakaibang usok na tila gustong pumasok sa kwarto ni Kuya. Diyos ko, hindi ito maaari. Bakit po, Tiyo? Bakit, Kuya? Ganyan na ganyan ang nangyari noon sa tatay mo. Ano pong ibig niyong sabihin na nangyari na yun kay tatay? Tama ba ako, Tiyo? Isang gabi, umuwi ako galing sa inuman. Papasok na sana ako sa kwarto nang mapadaan ako sa kwarto ng tatay at nanay ninyo. Napansin ko ang itim na usok na pumapasok sa siwang na pinto. Noong una akala ko na malikmata lang ako pero hindi. Totoo yun. Totoong usok talaga. Kaya naman kinatok ko agad ang pinto at nagising ang mag-asawa. Pero nang silipin ko ang loob nito, wala na ang usok. Sandali. Natatandaan ko yan. Tama, oo. Naalala ko na. Kaya naman pala panay ang katok mo sa pinto ng kwarto namin ng 10 oras ng gabi. Dahil may nakita kang usok. Tinatalakan mo pa nga ako noon. Nag-aalala lang naman ako sa inyo. Ang nasa isip ko noon baka may masamang nangyari sa loob ng kwarto. Pero ang hindi ko inaakala, mauulit pala ito. Ano ang itim na usok na yun, Tiyo? Anong kinalaman nito sa akin? Hindi ko rin alam. Hanggang ngayon pala isipan pa rin sa akin kung ano ba talaga ang nakita ko noon. Tapos ngayon, ang sabi ng kapatid mo, nakakita raw siya ng itim na usok sa tapat ng kwarto mo. Bigla akong kinabahan. Huwag naman sana na may kinalaman ang nakita ni Joanna sa pagkamatay ng tatay ninyo. Hindi maaaring si Kuya ang susunod kay tatay. Pwede ba?
Tigilan na ninyo ang usapang yan. Tinatakot nyo lang ang mga sarili ninyo. Walang mangyayaring masama. Walang mangyayari kay Amir. Kalimutan nyo na nga yan. Nangyari na ang mga nangyari at hindi na natin yun mababago. Pero hindi naman ibig sabihin mauulit pa yon. Dahil ako mismo, hindi ako papayag. Nagulat kami nang biglang maging emosyonal si Nanay Miss Ligaya. Tahimik kaming napatigil, lalo na nang makita naming nangingilid na ang luha sa kanyang mga mata. Nay, alam ko po na masakit pa rin sa inyo ang pagkamatay ni tatay at alam ko rin po na hindi maialis sa inyo ang pangamba. Pero wala naman po nakakaalam ng mangyayari. Isa lang ang sinisisi ko sa mga nangyari sa pamilya natin. Yan ay walang iba kundi ang lolo ng lolo mo na si Osvaldo. Kundi dahil sa kanya at sa pagiging babaero niya, wala sanang sumpa. Hindi ako mangangamba na baka ikaw na ang sumunod sa tatay mo. Ano po ba talaga yung sumpa na yan? Noong bata pa po ako, palagi ko na yan naririnig. Pero ano po ba yung totoo? Anong kinalaman ng sumpang yan sa pagkamatay ni tatay? At ng iba pang mga lalaki sa angkan niya? Nakita kong napabuntong hininga si Nanay at magsasalita na sana nang bigla kong maramdaman ang malamig na hangin na dumampi sa aking balat. Hindi ko maipaliwanag, pero may kakaibang bigat ang hangin iyon na para bang may presensyang hindi namin nakikita. Pagkatapos ay may pamilyar na boses kaming narinig mula sa labas. Magandang umaga po. Joanna? Amir? Si Lucrecia yun ah. Ang aga naman niyang pumunta rito. Ah, naku, nandyan pala si Lucrecia. Amir, anak, pakibuksan mo nga siya ng pinto at papasukin mo. Baka kasi naiinip yun kaya gusto niya laging may kakwentuhan. Sige po, Nay. Ano ba yan? Nandyan na naman ang babaeng yan. Feeling close talaga eh. Tiya yung bibig mo. Baka marinig ka niya. Eh bakit totoo naman ah? Simula nang nakilala natin ang babaeng yan, pakiramdam ko, parang sinusundan na niya tayo. Shh, ate, itiko mo nga muna yung bunganga mo. Baka marinig ka ng bisita, nakakahiya. Baka isipin niya, mapanghusga tayo. Wala naman siyang ginagawang masama sa'yo. Pero kung makapagsalita ka akala mo kung sino. Basta, ayoko magtiwala sa kanya. Eh ikaw kasi, madali ka magtiwala kaya nalulusutan ka. Tumigil ka ate. Nandyan na siya. Umaari lang manahimik ka muna. Napaismid si Tia Esme bago tumayo mula sa upuan at umalis sa hapagkainan. Samantala kasama ni Kuya Amir si Lucrecia na may hawak na lalagyan ng pagkain. Joanna, tita, kumusta po? Oh, Lucrecia. Ang aga mo ah. Hindi ka pa ba nakakapag-almusal? Halika, sabayin mo na kami. Siya nga naman, iha. Oh, dito ka na mag-almusal. Ah, salamat po. Di ba sabi ko naman sa inyo, babalik ako. Nga pala, may dala akong ulam. Nagluto ako ng adobong pusit. Specialty ko kasi yan, kaya niisip ko na rin na dalhan kayo. Ay naku, nag-abala ka pa. Pero salamat ha. Alam mo, paborito namin tong adobo, lalo na si Kuya Amir. Talaga, Amir? Paborito mo rin ang adobo? Oo, paborito ko ang adobo. Paborito rin to ng buong pamilya namin. Kaya naman bawat linggo, hindi talaga nawawala yung adobo sa niluluto ni nanay. Ah, kung ganon, mukhang mapapadalas ng pagluluto ko ng adobo dahil paborito niya pala. Ay nako, iha. Huwag mong gawin yan. Nakakahiya sa'yo. Tita naman para ko na kayong pamilya at saka paborito rin naman ni Amir yun kaya ayos lang sa akin. Masaya kaming nagkakatuwaan nang biglang magsalita si Tio Nicolas. Natatandaan ko na kung saan kita nakita, Iya. Ano po? Anong sabi nyo?
Ano na naman yan, kuya? Ano naman ang gusto mong sabihin? Nakita kita bago mamatay noon ang bayaw ko. Hindi ako maaaring magkamali. Ikaw yon. Ikaw yung babaeng huling nakasama niya bago siya natagpo ang patay. Ano kinalaman mo sa pagkamatay niya? Miss Ligaya, nanlaki ang mga mata ko sa sinabing yun ni Tio. Si Lucrecia? Kilala siya ng tatay ko? Anong kalokohan yan, kuya? Anong nakasama siya ng asawa ko? Imposible ang sinabi mo, Tiyo. Hindi taga rito si Lucrecia. Paano mangyayari ang sinasabi mo? Malabo yung sinasabi mo, Tio Nicolas. Baka kamukha lang ni Lucrecia yung tinutukoy mo. Pasensya na po, ngunit nagkakamali po kayo. Wala po kong alam sa sinasabi ninyo. Bukod pa dun, ngayon lang po ako nakarating dito sa lugar ninyo. At saka hindi ko po maunawaan ay kung bakit iginigiit nyo na ako ang babae na tinutukoy nyo. Pasensya na rin iya pero ikaw talaga yon. Pareho kayo ng mata, kulay ng balat at buhok. Pati na nga rin ang nunal mo sa baba. Parehong pareho kayo. Hindi ko nga lang matiyak ang boses ninyo dahil hindi ko narinig ang boses ng babaeng yun noon. Pero sa mukha pa lang, alam kong iisa kayo ng hulma. Ipagpaumanhin nyo po pero wala po talaga akong alam sa sinasabi nyo. Mas mabuti na pong umalis na lamang ako. Pasensya na, Amir, Joanna, Tita. Ako nang humingi ng paumanhin sa'yo, Lucrecia. Sa tingin ko, nagkakamali lang si Tio. Hindi ikaw ang tinutukoy niya. Pasensya na kasi matanda na rin siya, ha? Nakakahiya ka, kuya. Kung ano-ano kasing sinasabi mo eh. Nasaktan mo tuloy ang damdamin ni Lucrecia na wala namang kinalaman sa asawa ko. Hayaan niyo na po, tita. Kung yun po ang paniniwala niya, wala na po akong magagawa. Ang mahalaga po, malinis ang konsensya ko. At saka hindi po akong babaeng tinutukoy niya. O siya, sige po, aalis na po ako. Masaya ang pagdating ni Lucrecia, ngunit malungkot ang kanyang pag-alis. Pagkaalis niya, saka lamang hinarap ni Nanay Igna si Tio Nicolas. Tingnan mo ang ginawa mo, kuya. Baka hindi na siya magpunta rito dahil sa mga sinabi mo. Di wag siya magpunta. Sinong tinakot niya? Dapat lang na wag na siya magpunta rito dahil sigurado akong trahedya lang ang dala niya sa atin. Naririnig niyo po ba ang sinasabi niyo, Tiyo? Wala namang ginagawang masama si Lucrecia. Nagdala pa nga po siya ng pagkain tapos ngayon pinagbibintangan niyo pa siya na may kinalaman sa pagkamatay ni tatay. Tio, aminin niyo na lang na ayaw niyo sa kanya kaysa mag-imbento kayo ng kasinungalingan. Ano? Ang akala niyo ba'y gumagawa lang ako ng kwento? Na nagsisinungaling ako? Matagal na tayong magkakasama. Kilala niyo ako noon. Mula pa lang bata kayo. Isa na ako sa mga nagpalaki sa inyo. Alam niyo kung anong klaseng tao ako. Alam niyo hindi ako gagawa ng kasinungalingan. At kilala mo rin ako, Igna. Kahit kailan ay hindi ako nagsinungaling sa iyo. Oo, may pagkababaero ako pero hindi ako nagsisinungaling. Unti-unti pa lamang nabubuo sa isipan ko ang mga koneksyon niya sa pagkamatay ng asawa mo, Igna. Pero sigurado ako na may kinalaman siya noon. At kaya ko itong panindigan. Napapailing na lamang kami. Napakatigas ng ulo ni Tio. Ipinagpipilitan talaga niya ang gusto niyang paniwalaan. Ngunit hindi namin alam na doon pa lamang magsisimula ang sinasabi niyang trahedya. Kinabukasan bigla kong napabalikwas mula sa higaan nang marinig ko ang malakas na sigaw ni Tia Esme. Diyos ko! Ay, Kuya Nicolas! Nagmamadali akong lumabas ng kwarto upang puntahan ang pinanggagalingan ng sigaw. Laking gulat ko nang makita si Tia Esme. Nakasalampak sa sahig sa loob ng kwarto ni Tio Nicolas. Humahagulgul at nanginginig. Nang lumapit ako, nanlumo ako sa aking nasaksihan. Si Tio Nicolas, wala nang buhay. Naliligo sa sarili niyang dugo. Butas ang kanyang tiyan, wala na ang mga laman loob. Pati ang puso'y nawawala.
Lalo akong kinalabutan nang makita ko ang kanyang mga matang nakatirik at nakalabas pa ang kanyang dila. Diyos ko! Ano po nangyayari? Bakit nakaganyan si Tio? Hindi ko alam. May itatanong sana ako sa kanya, kaya lang nung pumasok ako rito sa kwarto niya, pagpasok ko, ganyan ang nadatnan ko. Karumal-dumal ang sinapit niya. Aswang ang pumatay sa kanya. Aswang? Maya-maya pumasok na rin sa kwarto si Nanay at Kuya Amir. Labis din ang kanilang pagkagulat at pagdadalamhati nang masilayan ang kalunos-lunos na sinapit ng Tio. Kuya, sino ang may gawa nito sa'yo? Walang puso ang gumawa nito. Tio Nicolas! Sisiguraduhin ko magbabayad ang sino mang pumatay sa'yo. Mananagot siya sa akin. At kung aswang man ang may kagagawa nito, ako mismo papatay sa kanya. Paano magkakaroon ng aswang dito? Noon ay wala pa namang aswang dito sa isla eh. Kaya paano nagkaroon ng aswang at may pumatay kay Tio? Tingnan niyo ang bintana. Parang sinadyang sirain. Nang lingunin namin ang bintana, nakita nga namin na wasak ito. Tila pinuwersa mula sa labas. May mga bakas pa ng matalas na bagay sa kahoy na para bang sinadya itong sirain o pinilit na buksan. Nararamdaman ko na sinadya ng aswang na patayin si Kuya Nicolas. Bakit mo naman nasabi yan, Tia? Dahil ayaw niyang lumabas ang pinakatatago niyang lihim. Pwede ba ate? Huwag muna ngayon. May nangyari na nga sa kuya. Kung ano-ano pang sinasabi mo. Imulat niyo ang inyong mga mata. Isa na namang trahedya ang nangyari. At siguradong may kasunod pa ito dahil sa labis niyong pagtitiwala. Mabilis na kumalat sa aning lugar ang balita tungkol sa pagkamatay ni Tio Nicolas, Miss Ligaya. Naging usap-usapan na isang aswang ang may kagagawan. Kaya naman nagdulot ito ng labis na pangamba at takot sa buong baryo. Nanay, kalat na po sa buong baryo na aswang daw ang pumatay kay Tio Nicolas. Nagtataka nga raw po sila kung bakit biglang nagkaroon ng aswang dito sa atin. Ang sabi pa nga ni Aling Loretta, matagal na raw silang nakatira dito pero ni isa o ni minsan ay wala siyang nabalita ang may aswang. Pero nang mabalitaan nila na may kalunos-lunos sa pagkamatay ni Tio, doon nila naisip na pwedeng posibleng ang may aswang na gumagala sa paligid. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na wala na si Kuya Nicolas. Hindi man lang kami nagkaayos bago niya tayo iniwan. Kung alam ko lang na iyon na ang magiging huli naming pag-uusap, hindi ko na sana siya inaway. O sino man ang aswang na pumatay sa kanya, hindi magtatagal ay mahuhuli at mapapatay rin siya. Narinig ko ang mga kalalakihan dito sa atin na gabi-gabi na raw silang magro-ronda para tugisin ang aswang. Sasama po ako sa pagroronda. Gusto ko pong ako mismo papatay sa halimaw na yon. Igaganti ko si Tia. Ako tatapos sa aswang. Maya-maya nagulat kami nang dumating si Lucrecia. Nakasuot siya ng itim na blusa, may belo sa ulo at may dalang mga pumpon ng bulaklak. Nabalitaan ko ang nangyari, Joanna. Ikinalulungkot ko ang sinapit ng tito ninyong dalawa ni Amir. Paano mo naman nalaman? Ha? Usap-usapan kasi ang tungkol sa pagkamatay ng tito mo. Kung ganun, nakarating na rin pala sa lugar kung saan ka tumutuloy ang balita tungkol kay Tio. Oo, Joanna. Kahit saan ka magpunta, pinag-uusapan ang pagkamatay ng tito ninyo. Anong ginagawa ng babaeng yan dito? Nang makita ni Chaesme si Lucrecia, ay sulubong ang kilay nitong hinarap ang babae. Ikaw ang may kasalanan kung bakit nagkaroon na naman ng trahedya sa pamilya namin. Mula nang dumating ka rito,
Nagsimula na naman ang kamalasan namin sa buhay. Tapos ngayon, magpapakita ka at kunwaring nakikiramay. Ikaw ang malas! Ano na naman yan, ate? Nagsisimula ka na naman. Pumunta rito si Lucrecia para makiramay sa atin. Tapos pagsasalitaan mo siya ng ganyan. Wala na sa lugar ang mga sinasabi mo. Igalang mo naman ang lamay ni kuya. Iyan naman. Nagpunta si Lucrecia dito para damayin tayo. Huwag niyo naman sana siyang bastusin. Alam kong napakasakit ang pagkamatay ni Tio Nicolas. Huwag niyo naman pong idamay si Lucrecia sa galit mo. Wala naman po siyang ginagawang masama. Huwag kayo maniwala sa kanya. Malakas ang kutob ko na may masama talagang balak ang babaeng yan. Lalo ka na, Amir. Iwasan mo siya kung ayaw mong mapahamak. At ikaw na babae ka. Kung sila ay kaya mong lokohin, ako, hindi. Tama si Kuya Nicolas. May hindi talaga tama sa'yo. Kaya lumayas ka sa burol ng kapatid ko. May silang ang dadali mo rito. Aray, tama na po, tita. Wala po akong ginagawang masama. Huwag niyo pong gawin to sa akin. Pakiusap. Ay, bitawan mo siya, ate. Nasasaktan ng bata. Tia, tigilan mo nga yan. Nakakahiya sa mga nakikiramay. Tama na. Huwag niyo siyang saktan. Kung hindi ako makakalaban ninyo. Natigilan kaming lahat nang marinig ang sinabi ni Kuya Amir. Kahit ako ay nagulat sa ginawa niyang pagtatanggol kay Lucrecia. Di na kayo nahiya sa burol ng tiyo. Burol niya to. Pero puro kahihiyan ang ginagawa ninyo. Dapat dito panahon ng pagluluksa eh. Hindi paninisi at pananakit. Kung may respeto pa kayo kay Tio Nicolas, itigil niyo na to. Ay ka na, Lucrecia. Doon na muna tayo sa kusina. Malayo sa mapanghusgang mga mata ng mga tao. Dahil sa sobrang galit, nagkulong sa kanyang kwarto si Tia Esme. Si Kuya naman ay matyagang sinamahan si Lucrecia sa kusina. Lumipas ang ilang minuto at sunod-sunod na ang pagdating ng mga tao sa burol ni Tio. Naisip kong kumuha ng dagdag na pagkain sa kusina. Ngunit pagdating ko roon, nanlaki ang mga mata ko nang makita kong magkayakap sina Kuya Amir at Lucrecia. May binubulong pa si Lucrecia sa kanya na hindi ko naulinigan. Wala pang isang linggo silang magkakilala. Pero may ganong eksena na agad akong nasaksihan. Bigla tuloy akong nagduda kay Lucrecia. Wala sa ugali ni Kuya ang yakapin ng isang babaeng hindi pa niya lubos na kilala. Magkapatid kami, kaya alam ko kung paano siya makitungo sa mga tao. Nagkaroon na siya ng nobya noon, pero kahit kailan ay hindi ko siya nakitang yumakap ng ganon kahigpit. Parang may halong pagnanasa. Dahil sa inis, sinadya kong bitawan ang hawak kong bandehado upang matawag ang pansin nila. Gulat silang napalingon sa kinatatayuan ko. Inalis nila ang pagkakayakap sa isa't isa. Kung ano man yung nakita mo, walang ibig sabihin yun. Dinadamayan ko lang si Lucrecia. Sobra yung pag-iyak at lungkot niya sa mga sinabi ni Tia Esme. Napakasakit kasi ng mga sinabi ng tita ninyo sa akin. Hindi ko na kinaya kaya napaiyak na ako. Pasensya na ha. Baka kung anong isipin mo. Ha? Ano bang pinagsasasabi niyo? Dumulas kasi sa kamay ko ang bandehado kaya bumagsak. Ibig mo sabihin, wala ka nakita? Ano po ba ang dapat kong makita? Huwag niyo pong sabihin na may ginawa kayo. Wala. Wala kaming ginagawa kung ano. Ang sabi ko, dinadamayan ko lang siya dahil masama lang ang loob niya kay Tia. Ganun ba? Kuya, tulungan mo naman ako sa labas At magtimpla ka ng mga kape para sa mga nakikiramay. Dumarami na kasi ang tao Sige. Iwan mo na rito yung bandihado at ako nang bahalang maglabas yan mamaya. Tutulungan ko na lang si Amir, Joanna, para kahit paano mawala ang galit ni Tia Esme sa akin. Tumango na lang ako at nagmamadaling bumalik sa sala. Hindi ako nagpahalata, pero kitang-kita ko ang ginawa nila sa kusina. Bigla akong kinabahan nang maalala ko ang sinabi ni Tio Nicolas at Tia Esme. Mukhang may hindi nga tama kay Lucrecia. Ngunit kailangan ko munang makasiguro. Baka mamaya, sa akin pa tumalbog ang pagdududa ko.
Kahanap muna ako ng matibay na ebidensya bago siya kumprontahin. Mula nang makita ko sina Kuya Amir at Lucrecia na magkayakap, napansin kong sobrang na silang malapit sa isa't isa. Palagi silang magkasama. Kulang na lang ay magkapalit na sila ng mukha sa sobrang lapit nilang dalawa. Kaya kahit palaging ipinagtatabuyan ni Tia Esme si Lucrecia, wala itong pakialam. Palagi itong pumupunta sa burol ni Tio para lang makipagkita kay Kuya. Isang gabi, nagbabantay kami ni nanay. Nagpaalam sa amin si Tia na iidlip sandali sa kwarto. Ngunit ilang minuto pa lang nang pumasok siya sa kwarto, ay narinig namin ang malakas niyang pagsigaw. Nay! Si Tia Esme! Ay, Diyos ko! Anong nangyari kay ate? Nagmamadali kaming pumunta sa kwarto ni Tia. Nang buksan namin ang pinto, tumambad sa amin si Tia Esme na nakasuksok sa gilid ng kama. Takot na takot. Napansin din namin na nakabukas ang bintana sa loob ng kanyang kwarto. Ate, anong nangyari sa'yo? Bakit ka sumigaw? Ang aswang! Pumasok siya sa bintana! Gusto niya akong patayin! Ano? Nakahiga ako sa kama nang biglang bumukas ang bintana at may dumungaw na aswang. Nakakakilabot ang itsura niya. Kalahating tao, kalahating aso. Pulang-pula ang nalilisik niyang mga mata. At mahaba at matutulis ang kanyang mga kuko sa kamay at paa. Nang ibuka niya ang kanyang bibig, tumambad ang matutulis niyang mga ngipin at pangil. Naglalaway siya. Parang hayok na hayok akong lapain. Papasok na sana siya sa kwarto ko pero nang makaramdam siyang bumukas ang pinto, mabilis siyang umalis. Mabuti na lang at dumating kayo. Kung hindi, baka ako na ang susunod na pinaglalabayan. Ay, Diyos ko! Kaya ang aswang na yun ang siyang pumatay kay Tio Nicolas? Siya nga yun. Ang aswang na pumatay kay Kuya Nicolas. At ang aswang na muntik na umatake sa akin ay iisa. Mukhang hindi tayo titigilan ng aswang na yon. Bakit mo kasi nagkaroon ng aswang dito? Diyos ko, mabuti na lang at walang bisita sa labas. Kundi, pag-uusapan na naman tayo. Sinabihan ko na kayo ni Kuya, pero hindi kayo nakinig. Pinapasok ninyo sa bahay natin ang malas. Nagkatinginan kami ni nanay. Tila may gusto na namang tumbukin si Tia Esme. Ate, ayan ka na naman eh. Ayan ka na naman sa malas na yan. Ano ba talaga ang problema ninyo ni Kuya Nicolas kay Lucrecia? Wala nang palagi na lang siya bumibisita rito. Mainit na ang dugo ninyo sa kanya. Dahil may kinalaman siya sa mga trahedyang nangyayari sa pamilya ninyo. Ano po? Anong kinalaman niya sa atin? Hindi ko talaga maintindihan eh. Naguguluhan na ako. Si Amer, nasaan ang isa ko pang pamangkin? Oo nga no. Nasaan ang kapatid mo, Joanna? Hindi ko nga po alam. Nay, kanina pa. Pagkatapos natin maghapunan, hindi ko na po siya nakita. Oh, saan naman pupunta yun? Oras na ng gabi ah. Bakit ninyo hinayaan na mapalapit si Amer sa babaeng yon? Kapahamakan lang ang dadalhin niya. Mapapahamak lang si Amer sa kanya. Ano bang pinagsasasabi mo, ate? Bakit naman mapapahamak si Amir kay Lucrecia? Dahil siya ang pinaghinalaan ni Kuya Nicolas na may dalang sumpa sa pamilya ng asawa mo. Sinabi yon sa akin ni Kuya noong bago siya mamatay. Ano? Ano mangyayari yon? At anong pruweba ni Kuya para pagbintangan niya ng ganyan ng taong yun? Hindi na niya sinabi sa akin kung ano ba talaga. Pero malakas ang hinala niya na ang babaeng yon ay may dalang sumpa at kamalas-malasan sa pamilya ng asawa mo. Sabihan mo yung panganay mo na iwasan ang babaeng yon kung ayaw mong sumunod siya sa ama niya. Gulong-gulo pa rin ako sa sumpang sinasabi nila, Miss Ligaya. Ano ba talagang sumpang yun sa pamilya ni na tatay? At bakit takot na takot silang madamay doon si Kuya Amir? Ano po ba ang sumpa at nakadikit sa pamilya ni Tatay, Nay? Siguro panahon na para malaman ng bunso mo
ang kasaysayan ng trahedyang nakakabit sa inyong angkan. Ang trahedyang paulit-ulit na nangyayari sa bawat henerasyon. Ayokong sabihin pa ito sa'yo, anak. Pero panahon na para malaman mo. Ano po yun, Nanay? Hindi nalingid sa iyong kaalaman, anak, ang tungkol sa sumpa ng ating pamilya. Lalo na sa pamilya ng iyong ama. Sa loob ng maraming henerasyon, ang mga kalalakihan sa ating angkan ay namamatay sa malupit at madugong paraan. Nagsimula ito sa ninuno niyang si Osvaldo. Ayon sa kwento, may asawa at mga anak na si Osvaldo noon, ngunit nagawa pa rin niyang mambabae. May kabit si Osvaldo? Oo, lihim siya nagkaroon ng relasyon sa isang babaeng nagngangalang Cassandra. Isang babaeng mababa ang lipad, isang pokpok, isang bayarang babae. Isang araw, nalaman ni Osvaldo na nabuntis niya si Cassandra. Ngunit dahil ayaw niyang masira ang sarili niyang pamilya, tumanggi siyang panagutan nito. Iniwan niya si Cassandra at ang kanilang naging anak at kailanmay hindi na niya ito binalikan. Iyon ang naging pinakamalaking pagkakamali niya. Mula noon, sunod-sunod na ang mga trahedyang dumating sa kanilang pamilya. Si Osvaldo ang unang namatay. Isang araw, natagpuan ang kanyang bangkay sa isang liblib na kakahuyan. Wakwak ang tiyan at nawawala ang mga laman loob. Teka, ano yun? Wakwak ang tiyan. Parang nabiktima ng aswang, ganon. Hindi nagtapos kay Osvaldo ang lahat. Sunod-sunod na namatay ang kanyang mga kapatid na lalaki, mga pinsang lalaki, hanggang sa mga apo at kaapo-apuhan. Pati ang lolo mo at ang tatay mo, hindi rin nakaligtas sa sinasabing sumpa. Pareho silang nasawi sa malagim at brutal na paraan. Halos hindi na makilala ang kanilang mga katawan. Parang isinumpa ang dugo ng mga kalalakihan sa kanilang pamilya. At ang mas nakakakilabot pa, nagsimula ang lahat ng ito matapos talikuran ni Osvaldo si Cassandra at ang anak nila. Mula noon, hindi na sila muling nakita. Ngunit may iisang paniniwala ang mga matatanda sa ating angkan. Isinumpa ni Cassandra ang lahi ng mga kalalakihan sa pamilya ng iyong ama. Sinasabing gumagapang ang sumpa sa kanilang dugo, lalo na sa mga panganay na lalaki. Bigla akong nanlumos sa mga narinig ko. Nagsimulang gumapang ang kaba sa dibdib ko. Panganay na lalaki sa angkan ni tatay, si Kuya Amir. Diyos ko. Si Kuya Amir, Nanay. Panganay na anak si Kuya. Kung totoo yung sinasabi niyo tungkol sa sumpa, maaaring nanganganib ang buhay ni Kuya Amir. Wala bang ibang paraan para maputol ang sumpa, Nay? Hindi ko alam, anak. Hanggang ngayon ay hindi namin alam kung paano mapuputol ang sumpa. Walang nakakaalam kung paano maaalis ang sumpa na iyon sa inyong angkan. Kaya't magpapatuloy ito hanggang sa mga susunod na henerasyon. Paano na kaya si Kuya Amir niyan? Ayokong danasin niya ang sinapit ni tatay, ni lolo, at iba pang kalalakihan sa pamilya natin. Hindi rin ako papayag na mangyari yun. Kaya hahanap tayo ng paraan. Paano, Igna? Paano natin gagawin yon? Sa kwarto ni Kuya Nicolas, baka makakita tayo ng kung ano makakatulong sa atin doon. Sobrang malapit si Kuya sa asawa ko. Kaya baka may naipagkatiwala siyang lihim o tala tungkol sa sumpa. Mga bagay na hindi niya nasabi nung buhay pa siya. Baka doon natin masimulan ang paghahanap ng kasagutan. Pumasok kami sa kwarto ni Tio Nicolas. Agad na naghalughog si nanay sa mga gamit sa loob. Lumapit siya sa isang lumang aparador at sinimulang halongkatin ang mga laman nito. Ilang sandali pa, nakakita siya ng isang lumang photo album. Dahan-dahan niya itong binuklat at sinimulang tingnan ang mga litrato. Ngunit bigla na namang nanlaki ang kanyang mga mata nang mapansin ang isang pamilyar na mukha sa isa sa mga litrato.
Diyos ko, hindi maaari ito. Bakit, Nay? Ano pong nakikita niyo? Ha? Paano? Sinasabi ko na nga ba, tama si Kuya Nicolas. Nang makita rin namin ni Tia Esme ang litrato, hindi kami makapaniwala. Isa yon sa mga kuha mula sa isang birthday party na dinaluhan noon ni na Tatay at Tio Nicolas. Ngunit ang higit na nakakagulat, nandoon sa litrato ang isang babaeng kamukhang kamukha ni Lucrecia. Totoo ba to? Si Lucrecia ba ang nasa litratong yan? Paano nangyari to? Kamukhang kamukha talaga niya si Lucrecia. O si Lucrecia ba talaga yan? Ang sabi ni Kuya, ang babaeng yan daw ang huling nakasama ng asawa mo nang magpaalam ito na maglalakad-lakad lang. Ngunit nakalipas ang ilang oras, natagpuan ang bangkay niya sa may talahiban. Wak-wak ang dibdib. Nawawala ang puso at mga laman loob. Tulad ng sinapit ng tatay at ng ninuno nilang Osvaldo. Pagkatapos ay bigla na lang nawala ang babae na parang bula. Nagtanong pa nga si Kuya noon kung sino ang babaeng yun na dumalo rin sa birthday party. Pero kahit ang mga kaibigan nila, hindi rin kilala ang babae. Bigla na nga lang daw itong sumulpot at hinayaan na lang nila. Dahil inakala nilang kasama ito sa mga bisita. Kung ganun, posible nga may kinalaman ng babaeng yun sa nangyari kay tatay. At maaaring ang babaeng yan ang nasa litrato at si Lucrecia ay iisa. Anong kinalaman ni Lucrecia sa sumpa? Maaari kayang may kaugnayan siya kay Cassandra. Kailangan natin balaan si Kuya Amir, Nay. Hindi siya dapat makipaglapit o sumama kay Lucrecia pa. Ay, Diyos ko. Ang bilis nating nagtiwala sa kanya. Kasalanan ko rin ito, anak. Pinatuloy natin siya sa bahay natin sa pag-aakala na mabuti siyang tao. Yun pala, ay may itinatago pala siyang madilim na lihim. Kailangan nating mahanap ang kuya mo. Nasa ganon kaming tagpo nang bigla kaming makarinig ng boses mula sa labas. Agad kaming nagmamadaling lumabas ng kwarto. Akala namin ay dumating na si Kuya Amir, ngunit Oh, Valentin. Ikaw pala, iho. Akala namin si Amir na ang dumating. Bakit ka bumalik? Hindi ba bukas ka pa makikipaglamay dahil may mahalaga kang aasikasuhin? ang dumating ay si Valentin, ang matalik na kaibigan ni Kuya Amir. Bumalik siya sa bahay dahil raw nakita niya si Kuya na may kasamang magandang babae. Nahuli raw niya ang dalawa na nagtatalik sa tabing dagat. Sinita niya ang mga ito at pinagsabihan, ngunit tinaboy daw siya ni Kuya at binalaan na huwag makikialam. Sa kabila nito, pinagpatuloy pa rin ng dalawa ang kanilang ginagawa. Dahil dito naisip ni Valentin na magsumbong sa amin. Ano? Diyos ko, yung babae bang kasama ng anak ko ay may nunal sa baba. Tumango ang lalaki at doon na nakumpirma naming si Lucrecia nga ang kasama ni Kuya Amir. Napakuyom si nanay ng kanyang mga kamao sa matinding galit at pag-aalala. Anong gayuma kaya ang ginamit ni Lucrecia para akitin ang kuya mo? Puntahan na natin sila, Nay. May ginagawa si Lucrecia na hindi maganda kay Kuya Amir. Kailangan natin siyang tulungan. Sandali lang. Huwag na muna tayong magpadalos-dalos. Hindi natin kilala ang Lucrecia na yan. Baka nga may kaugnayan siya kay Cassandra na may dalang sumpa. Kailangan nating humingi ng tulong. Kanino naman po tayo hihingi ng tulong, Tia? Siya ang albularyo at siya itong dapat nakakaramdam kung masamang balak sa kanya si Lucrecia. Pero anong ginagawa niya? Nagpapatukso siya sa babaeng yun. Mahina naman pala si Kuya, Nay. Madaling nadarang sa tukso ng isang babae. Huwag mong sisihin ang kapatid mo. Ang mahalaga ay malaman niya ang tungkol sa nalaman natin kay Lucrecia. Alam ko na kung sino ang maaaring makatulong sa atin. Puntahan natin si Father Ignacio.
sigurado ako matutulungan niya tayo. Ate, maiwan ka na muna rito. Kailangan na may magbantay sa labi ni Kuya Nicolas. Sige, pero mag-iingat kayo ha. Ah, eto pa. Dalhin nyo ito. May inilabas si Tia Esme mula sa kanyang bulsa at iniabot iyon sa akin. Bandidatong krosipio yan. Iniregalo sa akin nung kaibigan kong madre. Gamitin nyo kapag kinakailangan. Mabisa raw yan laban sa masasamang nilalang. Pagkatapos naming lumapit sa Cura Paroko sa aming lugar, inanap namin sina Kuya Amir at Lucrecia. Una naming pinuntahan ang tabing dagat kung saan sila nakita ni Valentin, ngunit wala na sila roon. Sa iba't ibang lugar sa isla namin sila hinanap, subalit hindi namin sila matagpuan, hanggang sa may isang kapitbahay na nagsabi na nakita raw niya si Kuya na pumasok sa kakahuyan, kasama ang isang babae na sigurado kaming si Lucrecia. Pinuntahan din namin ang paupahan na tinutuluyan nito at ayon sa may-ari, hindi pa raw ito bumabalik doon. Kahit kinakabahan na kami, nagpunta pa rin kami sa kakahuyan. Kung may kinalaman si Lucrecia kay Cassandra, huwag naman sana niyang idamay ang kuya mo. Walang kasalanan ang kuya mo sa nangyari noon kay Cassandra. Yan din po ang pinagdadasal ko, Nanay. Na walang gawing masama si Lucrecia kay Kuya. Habang naglalakad kami sa kakahuyan, may narinig kaming parang may umaangil. At pagkatapos ay humalinghing. Naririnig niyo po yun? Oo anak, parang mabangis na hayop. Tapos biglang may humalinghing. Doon, nanggaling sa likod ng malaking punong yon. Eh tara, puntahan natin. Father, sumunod po kayo sa amin. Dahan-dahan kaming lumapit sa pinanggalingan ng pinaghalong pag-angil at paghalinghing. Nagtago kami sa likod ng malaking puno at maingat na sumilip. Ngunit laking gulat namin kung sino ang naroon at kung ano ang ginagawa ng mga ito. Diyos na mahabagin, Amir! Anak ko! Anong klaseng nilalang yan? Halos panawan ng ulirat si nanay at ang kasama naming pare sa tagpong nasaksihan namin. Si Kuya Amir ay hubot-hubad na nakahiga sa lupa, habang ang nakakubabaw sa kanya ang isang nakakatakot na nilalang, ay isang babaeng aswang. Nakakapangilabot ang itsura nito. Kalahating tao, kalahating aso. Puno ng makakapal na balahibo ang buong katawan at meron itong mahahaba at matutulis na mga kuko at malaking paangil sa bibig. Mukhang sarap na sarap ang aswang habang nakikipagtalik kay Kuya na tila wala na sa kanyang sarili. Nakadilat ang kanyang mga mata, ngunit walang bakas ng emosyon ang kanyang mukha. Hindi na kinaya ni nanay ang kanyang nasaksihan, kaya lumabas siya mula sa aming pinagtataguan. Tigilan mo ang ginagawa mo sa anak ko! Bakto ka! Inis na napatigil sa ginagawa ang aswang at matalim kaming tinignan. Tumigil ka na, Lucrecia! Alam na namin ang tungkol sa'yo! Lubayan mo na ang kapatid ko! Alam niyo na pala ang lahat. Tama kayo. Ako nga si Lucrecia at nandito ako upang muling isa katuparan ng sumpa. Ibig sabihin, ikaw ang aswang. Ikaw ang pumatay kay Kuya Nicolas at nagtangkang pumatay kay Ate Esme. Oo, ako nga, Igna. Isa akong aswang. Ako ang pumatay sa pakilamerong hukluban na yun. At ako rin ang muntik ng lumapa sa buwisit na babaeng yun. Pasalamat siya at dumating kayo. Dahil kung hindi, ay winakwak ko na ang tiyan niya at pinilipit ang kanyang leeg. Walang hiya kang ipakta ka. Pinatay mo ang kapatid ko. Anong kasalanan niya sa'yo? At bakit pati si Ate Esme ay gusto mong patayin? Dahil kung hinayaan ko pang mabuhay ang hukluban na yun, mabubunyag ang sekreto ko sa inyo.
At yung isa mo pang magaling na kapatid, palaging kontra sa akin. Kaya ayun, pinagtangkaan ko ang buhay niya. Sino ka ba talaga, Lucrecia? Paano mo nalaman ang tungkol sa sumpa ng aming pamilya? May kinalaman ka ba kay Cassandra? Sumagot ka! Alam ko ang tungkol sa sumpa. Dahil ako at si Cassandra ay iisa. Nanlaki ang mga mata namin sa inamin ng aswang Miss Ligaya. Si Lucrecia, ang masayahing babae na nakilala namin at itinuring na kaibigan. At si Cassandra, na nagbigay ng sumpa sa angkan ni tatay, ay iisa. Ikaw si Cassandra? Yung naging kabit ni Osvaldo na ninuno ni na tatay? Paanong nangyari yun? Mula nang hindi ako panagutan ni Osvaldo, isinumpa ko sa sarili ko na maghihiganti ako sa kanya at sa lahat na lalaki sa kanyang angkan. Lahat sila ay mamamatay sa brutal na paraan. Pero si Osvaldo ang may kasalanan sa'yo. Walang kasalanan ng iba pang pinatay mo. Hindi! Damay-damay na to. Dahil nang iwan ako ni Osvaldo ay nakunan ako. Namatay ang anak namin na wala man lang kalaban-laban. Kaya bilang ganti, bukod sa pagpatay ko kay Osvaldo, ako mismo ang papatay sa mga lalaki sa pamilya niya. Kakainin ko ang kanilang mga laman loob at luluhay-lurayin ko ang kanilang mga katawan. Nagawa ko rin makipagkasundo sa demonyo upang bigyan niya ako ng buhay na walang hanggan. Para naman maipagpatuloy ko ang paghihiganti hanggang sa bagong henerasyon ng kanyang pamilya. At bilang kapalit, ang mga kaluluwa na mapapatay ko ay iaalay ko sa demonyo. Tapos na ako sa asawa mo, Igna, at sa tatay niya. Isusunod ko na sana ang pinakamamahal mong panganay. Ngunit ayoko pa siyang patayin. Nasisiyahan pa ako sa kanya. Anong ibig mong sabihin na nasisiyahan ka pa kay kuya? Nasisiyahan pa ako sa kapatid mo dahil bukod sa napakagwapo niya, masarap din siyang kasama. Magaling siyang makipagtalik at napapaligaya niya ako. At saka nung una ko pa lang siyang makita, lihim na akong may pagnanasa sa kanya. Kaya dumalaw pa ako sa bahay ninyo para pasukin siya sa kwarto niya. Pero kahit nasaan yung usok na ako, nakita mo pa rin ako. Kaya hindi natuloy ang plano ko sa kanya. Ikaw yung itim na usok na nakita ko sa labas sa kwarto ni kuya. Ikaw din ang nakita ko na nakatayo sa tabi ng puno sa labas ng bahay. Oo, ako yun. Ginamit ko ang kapangyarihan ko para walang makapansin sa akin. Ngunit panira kang babae ka. Pero nagtagumpay pa rin naman ako na maakit ang kuya mo. Dahil nahulog siya sa taglay kong alindog na makain niya ang binigay ko sa inyong adobong pusit. May halong gayuma yun at tumalab naman sa kanya. Napakahinang lalaki ng kuya mo. Albularyo, pero walang nagawa sa aking kapangyarihan. Albularyong gonggong. Albularyong gunggong pala to eh. Etong sa'yo! Amir, anong nangyari? Bakit nagawa mong makawala sa kapangyarihan ko? Ikaw ang gunggong. Dahil ikaw ang naloko ko. Nung una pala kitang makilala, alam ko ng balak mo. Pero hindi ko inakala pati si Tio Nicolas na walang kinalaman at hindi bahagi ng pamilya ni tatay. Idadamay mo. Kaya nagkunwari ako ng hulog sa patibong mo. At sinunod ko lahat ng gusto mo. Ako mismo ang papatay sa'yo. At ngayon, dumating na ang oras na yun. Tiniis ko makipagtalik sa'yo. Kahit totoo, suwang-suka na ako at diri na ako. Pero ngayon, ako naman ang gaganti. Igaganti ko si tatay, si lolo, si Tio at ang lahat ng lalaking miyembro na angkan namin na pinatay mo. Demonyo ka! Mamamatay ka! Laking gulat namin nang malamang nasa tamang katinuan pala si Kuya Amir. Nagantay lang pala siya ng tamang pagkakataon upang gantihan ang aswang. Muli niyang itinarak sa likod nito ang hawak niyang patalim na gawa sa pilak. Walang hiya ka, Amir! Naisahan mo ako! Pero hindi mo ako madaling matatalo!
Kahit nang hihina na ang aswang, nagawa pa rin itong kalmutin sa dibdib si Kuya Amir, kaya napasalampak ito sa lupa. Amir! Anak! Kuya! Susunggaban na sana ng aswang si Kuya. Ngunit naalala kong nasa bulsa ko ang benditadong krusipiyong ibinigay sa akin ni Tia Esme. Agad ko itong kinuha at buo ang loob na sinugot ko ang aswang. Itinara ko ang krusipiyo sa kanyang dibdib. Paulit-ulit ko siyang sinaksak hanggang sa manghina ang aswang. Bumagsak sa lupa at tuluyang mawala ng buhay. Napatay mo ang aswang, anak. Sa pagkamatay niya, sana ay maputol na ang sumpa. Huwag kang maglala, Nay. Tapos na ang lahat. Wala na ang aswang at putol na rin ang sumpa. Matatahimik na ang pamilya ni tatay. Ang pamilya natin. Bago kami umalis sa kakahuyan, binasbasa ni Father Ignacio ang labi ng aswang na naging abo na. Siniguro niyang tuluyan ng hindi na makakabalik ang aswang. Isang araw pagkatapos naming mailibing si Tio Nicolas, Sa tinagal ng panahon, kamatayan lang pala ng aswang ang siyang tanging paraan upang tuluyang maputol ang sumpa. Kahit kailan, hindi na muling guguloy ng anumang sumpa ang pamilya natin. Kahit wala ng aswang, patuloy ko pa rin poprotektahan at iingatan ang pamilya natin. Mas pinatibay pa ako ng pinagdaanan natin. Mas naging matatag. Mas matapang at mahusay na akong albularyo na handang lumaban sa anumang panganib na maaaring dumating. isa lang ang ibig ipagkahulugan ng kwento kong ito. Sana'y huwag magpaasa ang mga lalaki sa mga babae, lalo na kung sila'y may asawa o pamilya na. Dahil minsan, nagiging masama ang isang tao, hindi dahil likas siyang masama, kundi dahil nasaktan siya, niloko at iniwan. At kapag napuno ang puso ng pait at galit, wala nang makapipigil sa kung anong kayang gawin ng isang pusong wasak, tulad ng nangyari kay Cassandra. Dahil sa matinding sakit at hinanakit sa sinapit niya, pinili niyang umanib sa kasamaan at tuluyang magpaalipin dito. Ano kayang masasabi ng inyong mga tagapakinig sa nangyari sa aming pamilya? Sana'y magsilbing aral ang kwentong ito na ang bawat kilos natin ay may epekto sa iba. At minsan, ang mga sugat na iniwan natin ay maaring magbunga ng mas malalim pang sugat, hindi lang sa isa, kundi sa buong salinlahi. Maraming salamat po, Miss Ligaya. Umaasa po akong mapili ninyo ang aking kwento. Lubos pong gumagalang, Joanna.